Gusbel, good evening. Mama Lu, good evening. Ano ko? I, ang pangit. Ayan na lang, oh. Bill support, good evening. Pinaikot-ikot ko, Boss Bell, yung aking bulaklak. Parang bali ako. Kasi yung ano ko, yung ito mother plant to eh. Tapos may ito na, may anak na siya. Tapos yung una niyang anak, di replant ko na. So ito na lang, oh. Dalawa na lang sila na iwan. So parang bali ako ba? Parang baliw ako na pinapaikot-ikot ko kung ano ba yung side na maganda tingnan. Parang baliw. Hindi na maganda yung view niya ba? Pero pag lumaki to, maganda na siya. Parang hindi na siya bakante dito sa harap. Pero mga ilang buwan pa to.
Hello everyone! 11 million in the house. Good evening. Ma'am Jean, TV Mix, good evening. Ay, ang pangit. Oo. Sige lang. Lalaki din siya. Ang pangit, ang pangit, ang pangit talaga. So, ito yung aking bagong alaga. O, kunin ko. So, ito siya. Ma'am Rakitera. So, ito siya. O, ito na lang. Ito na lang ang aking ilalagay. So, ito na. Wow, ang laki na. Ilang days pa to? Siguro mga 1 week pa, ano na. Malaki na siya. Hello, Ma'am Lynn. Ano nila tinapay? Hindi lang mugas ka na. Ano na niya ako nga tinapay. At ang ito ka inaaga. Ano niya? Sis, Rina Rose Vlog, good evening. Ma'am Rakiteran Bisda, good evening.
Tambok siya, no? Sino ganyan pa? Itong telepon mo wala? Tambok siya. Bantayan, di siya ba? Ay, dayaw ko ah. Hala, ubos na pa. Namit. Ngunit gusto ko. Hello, Renz Official. Good evening. Ang 7K mo na siya, ang mapaton, kinanglan pa may mga receipt ka na bakal ka vitamins, imobi, halimbawa nagpa-laboratory ka, ang receipt na taguon mo na. Imo maintenance,
Gumigamay pala si ninyo. Pila-pila na edad yada man. May 1 year old na. Ate, mapalaboratory ko ah.
should be 7K with me. Ayan, din na rin. Ay, natuyo na ko. 9 o'clock pa lang. Ay, naka-live ka pala, sis. Rina Ross Vlog. Boss G, good evening, Boss G.
Jaya Channel, good evening. Kamusta ka na, Jaya Channel? Dito ako sa channel mo, Jaya Channel. Maghanap ako dito ng ma-play ko, ha? Mayroon ka ng 5,500 plus na subscribers. Ang laki na ng bahay mo. Naka 5,000 plus ka na. Bihira ka lang open ng channel mo. At saka yung last mo na upload na video 1 month ago. Unboxing a parcel from Israel. Ay oo, naka-comment na ako dito, naka-play na ako dito. Bihira ka lang nag-upload. Di ka pa ba muni? Ay, okay. Sandali ha. Tingnan ko lang yung latest live mo. Ay, okay. Mayroon ka pala dito 1 day ago, oh. Nag-live ka. Oo nga. Oo nga. So, dito ka nag-focus sa live. Tapos, yung last short vid mo, healthy diet. Wow. Yummy ng nilagang mais at saka kamote. Ito ang gusto ko. Spicy pasta. Okay. Yung cooking pansit, naka-ano na din ako to. Naka-play na ako sa'yo. Noon pa, 4 months ago. Yung compilation, 3 hours, naka-play na ako dito. Yung 1 hour video. Dito na lang ako sa frying. Fried meatloaf. Dito ako, sis. Nine months ago. Ito na lang ang i-play ko sa iyo, sis, ha? Jaya. Mag-iwan na lang ako ng pakas dito.
meatloaf, nilagyan mo ng egg para hindi siya kumapit sa kalaha. Sa kawali pala. Kalaha tawag sa amin dito sa Ilonggo. Ito rin kanina ulam ko. Sis Jaya, andyan ka pa ba? Yung pinadali kung paano mag-open ng can. Yung meatloaf kasi pahirapan kapag wala kang can opener. So, ang ginawa ko, inopen ko muna sa taas, tapos nilagay sa apoy. Automatic lumabas siya. At dali-dali ko siya nilagay sa plato para slice. Saging. Oo, madali lang siya, Sis Jaya. Yung ilagay mo lang siya sa apoy. Pagkatapos, lumabas na siya. Lumabas na siya kusa. Kasi noon ang hindi ko pa alam, pahirapan talaga mag-open ng beef loaf. So, nakita ko nung nag-follow ako sa mga 9th Infantry Battalion ng Philippine Army. So, nakita ko kung paano nila buksan, kung paano nila diniskartehan yung lata, yung beef loaf, na nandoon sila nagluluto sa gitna ng kagubatan. So, yun. Yung try ko. Success. Madali lang. Magkabilaan bukas ng lata ko bago labas ko. Hindi, isa lang ang ibuksan mo sa taas, tapos yung sa ilalim manatili na close yan, tapos yan ang ilagay mo sa apoy. Kung mayroon ka dyang burner, pwede na rin, pero sa akin kanina nilagay ko siya sa apoy. So, halimbawa, may kalan ka dyan, no? Tapos, lagyan mo lang ng holder sa taas. Halimbawa, may screen ka dyan, o di kaya parilyahan, yung mag-ihaw-ihaw ka ng isda.
Diyan mo ilagay sa taas yung lata. Pero manatili na close yan sa ilalim ha. Tapos, syempre mainit na siya. So, kusa na siya lumabas. So, ano mo lang, bantayan mo lang na hindi siya hindi siya mahulog. So, pag nakita mo na siya automatic, lumabas na ng kunti, ano mo siya, kunin mo siya agad at ilagay sa pinggan or sa plato, and then slice mo na. Ang bilis lang kasi 'di ba may mantika yung loob ng lata. So kusa siya kapag mainit na sa ilalim. Mabilis lang siya. Mabilis lang siya. Hindi ko siya hindi ko siya nakuhaan ng video, nakalimutan ko kasi dito malakas ang ulan. So nandoon ako sa kabila, may dirty kitchen kami doon dito lang sa sa aming harapan ng bahay. So nagmamadali ako na matapos maluto, tapos para makabalik ako dito sa bahay namin. So yun ang ginawa ko. Kasi yung burner, ang gasol, namatay kasi ang lakas ng hangin. So doon ako nagluto sa kahoy, sa kalan. Madali lang siya. Try mo. So, ay, natapos na pala ako sa'yo. Hindi ha, maghanap ako dito. Maghanap ako dito, Jaya ha, sis Jaya. Maghanap ako dito ng yung video. Natapos na pala ako, sis. Naaliw kasi ako manood sa mga tricks at saka mga kung paano makasurvive ba sa gitna ng kagubatan. Naaliw ako manood sa mga military natin na nasa bukid na nag-operation. So diyan ako kumukuha ng ideya kung paano mabilis magluto, kung paano yung kasi mahilig sila sa sardinas, magluto ng sardines. So kahit ano lang yung mailagay nila na mga gulay-gulay na makikita doon sa kabukiran. So yun na nakakuha ako ng idea. Maririnig mo ba ako, sis Jaya? Kasi malakas ng ulan. Malakas ang ulan. Kanina pa to, nung siguro mga 12 pasado yon ng hapon. Dito naman ako sa sitaw and gisadong patalo, sardinas. Dito naman ako sa mag-iwan lang ako ng bakas. Ay, okay, nadinig mo ako. Ang lakas ng ulan. Diyan ba sa inyo? Umuulan din ba?
Ito, oh, may resibo ako sis Jaya. Oh, dito, oh, tingnan mo. Sitaw and gisadong patalo. Ito yung sardinas. Yan. Maganda sana kung iano mo siya, yung camera mo sa harap para candid ba ang pagkakuha, malapit. Electric fan po? Kala ko naman ng electric fan po. Yung ito? Yung sa harap ko? Ano to? Tanim to. Ito bang ibig mo sabihin? Tanim ito. Ah, akala mo, electric fan. Malakas kasi ulan dito kanina pa, nung past 12 o'clock ng hapon. So, nung mga 5 o'clock pasado, nagluto na ako ng aming hapunan para makabalik ako dito sa bahay. Kasi nasa harap yung dirty kitchen namin. So, malakas ang ulan. Oo, matagal. Baka bukas pa tumat. Anong lugar ka ba? Anong lugar mo, Jaya? Saan ang lugar mo? Ah, okay, Tarlac. Tarlac, Region 1. Lugar ng mga Juanco Aquino, 'di ba? Tarlac. Hindi ba umuulan dyan sa inyo ngayon? Ay, okay. Dito sa amin yung ulan, bigabae.
Binabae. Okay. Sitaw at gisadong patola siguro, di sardines. Yung title ng video mo is sitaw and gisadong patalo di sardinas. Patola siguro to. Ay, okay. Nag-isip ako ba, ano ba yung patalo? Patalo di sardinas. Patula pala. Sitaw at gisadong patola di sardinas. Tama. Okay lang umuulan, tapos okay lang umuulan, wala lang hangin. Wala lang hangin kasi nakakatakot ang hangin. May trauma ako kasi nung 2001, nung Bagyo Odette. Dito, nasalanta kami dito sa aming probinsya. So, mga 4 o'clock ng umaga, sige pa, malakas pang hangin. Parang may tunog ba na na ganyan-ganyan. So, nakakatakot talaga. So, yung bintana ko mabuti na lang, early pa, mga 9 o'clock ng gabi, na na tumba na yung aking anong tawag dyan sa inyo, sa amin dito is sarisa, yung sweet cherry ba, natumba. Tapos dito sa harap ng aking bintana, mabuti naman, siguro kung hindi iyon natumba, yung bintana ko na crack talaga, nabasag talaga. So mabuti naman, nag-serve siya as protection sa aking bintana.
So hanggang ngayon, ano pa rin ako, natakot pa rin ako kapag lumalakas yung hangin. So, ang aking in between sa bahay ko at sa bahay ng aking kapatid, mayroong malaking mangga, puno ng mangga. So, mga almost 1 week na, proning ko na. Pinaputol ko na yung mga sanga, pinakuha ko na yung mga sanga. In preparation sa upcoming mga bagyo ba, hanggang December pa tong mga bagyo na to. So, nakakatakot yung hangin. Kahit na nung bagyong Odette, kahit na pinaputol ko na before ang mga branches niya, pero nang umaga, pagkatapos na nang wala ng hangin, tapos na ng bagyo, marami pa rin nahulog na mga sanga. Mabuti naman yung aming bahay, wala namang sira. Hindi man lang kung ano na crumpled yung roof namin, wala naman. Kaya lang, yung harapan namin, hindi talaga ma-drawing, devastated talaga. Maraming mga punong kahoy na naputol, maraming mga, ang kuryente namin, mga almost 1 month na wala kaming kuryente. So, nagtulong-tulungan yung mga electric company from Cebu, Negros Occidental at saka Iloilo para lang ma-repair yung aming kuryente dito sa Negros Occidental. Mahirap talaga pag mayroong baha. Dito sa amin kasi mayroong sapa sa gilid ng bahay. Hindi naman ito lagi dinadaluyan ng malaking tubig. So, ang pinaka-main doon, yung sa pinaka low-lying areas, doon may ilog. So, doon may ano talaga, yung grabe ang current ng tubig. So, dito sa amin, minimal lang. Ano kasi, pero mabuti naman dito sa amin kasi hindi naman lagi pag may bagyo, dito yung, kumbaga main ba, dito dumadaan. Hindi naman. Nakakaawa talaga yung taga-Eastern Samar, nandoon. Taga Region 8, lagi nandyan. Diyan ang bagyo, ang baha. Tapos, doon sa Batanes. Yun. Dito maswerte pa rin kami kasi mayroong Canlaon volcano. So, kasangga talaga ng hangin, ng malakas na hangin. Siguro maswerte kami kasi nandyan yung Canlaon. Ay, tapos na pala ako sa iyo, Sis Jaya, sa sitaw at patola.
Iba naman video na to. Nasa Bulacan food trip na with Erwan, Ninong Ray. Diba? Namanap ako dito. Nandyan ka pa ba, sis? Hello, Skyler! Still playing. Ma'am Rakitera. Oh, ito. May resibo ako sa'yo. Busbel. Playing. Ika-fifth video, Busbel. You're welcome, Sis Jaya. Pag mag-time ka, 8 to 10, Monday to Saturday, mag-join ka naman sa akin, oh. Sis Jaya, ano ba yung schedule ng yung live? You're welcome. Bye, Alin. Lalong lumalakas yung yung ulan. Ngayon. Maghanap ako dito na, sorry. Maghanap ako dito ng ma-play ko, Jaya, ha? Sis Jaya. Boss Bell, still playing. Busbel, dito ako sa tanim sa probinsya. Ano pa siya? May harang. Wala po, ma'am. Pag wala po, may dito po. Ay, ganon. May video kihan dyan sa inyo. Kaya hindi ka makapag-live kasi maingay. Okay lang yan, Sis Jaya. Pagkatapos ng live mo, i-ano mo lang, i-mute mo lang. Kasi nag-notify naman si Whitey na nagka-copyright ka. So, may pipilian ka dyan, i-erase song mo, or i-mute mo. Ano ba yung isa? Okay lang yan. Pagkatapos na lang ng live mo at may notification na,
Bakit wala akong nakitang ano sa'yo, ads? Wala akong nakitang ads sa'yo, Sis Jaya. Hindi, pagkatapos ng live mo, antayin mo lang, may notification dyan sa live mo. Mayroon dyan nakalagay na copyright pag mayroong music. So, i-ano mo lang, i-click mo lang or i-click mo lang yung copyright dyan. Tapos, yan. May choices ka dyan. Either i-erase song or i-mute mo. Yan. Pindutin mo lang yung choices na dyan or is i-trim yata tatlo, i-trim, i-erase song, i-mute. Yan, i-erase song mo lang or i-mute. Yan, hindi na mag-a-appear yung copyright. Pero kung wala naman notification, wala, hayaan mo na. Hayaan mo na. Kung mayroon lang nakalagay na copyright. Ako kasi noon, marami akong na-erase before ako nag-monetize. Marami akong na-erase na mga video ko. Thousands na yung views. Sayang. Yung problema ko kasi, hindi ako marunong kung paano mag-mute, mag-erase, o di kaya i-trim. Tapos, in-erase ko, na-review ko lahat ng mga videos ko before ako nag-apply for monetization. Mayroong mga watermarks. Kasing ginagamit ko anong apps, pwede bang sabihin? Basta, na may mga watermarks. So, sayang. In-erase ko talaga. In-erase ko. Tapos, nag-live ako. Nag-play ako. Kasi, malaki ang nawala sa aking mga watch hours. Oo. So, okay lang. Nadali ko naman nakuha yung nawala na mga watch hours sa mga views ko. Maraming videos ang na-erase. Oo. Okay. So, dito ako ngayon sa SC, pasalubong kay Sir Kasiopaw and Ma'am Mayora. Wow! Maraming tsokolate, Milka, Twix. Oo, bawal yan ang watermark sa hindi pamuni. So lahat ng may mga watermarks sa mga videos ko, in-erase ko talaga.
Nireview ko talaga. Um, Inulit-ulit ko. Siguro mga almost 1 week na review. So, nung naano ko na, nasigurado ko na wala ng watermarks, wala ng ano ba yun ng iba? Reuse. Dapat hindi siya i-re-upload mo uli. Hindi pwede yon. Tapos ano pa ba? Yon. Parang sira akong plakang paulit-ulit. So, mabuti ng sigurado. So, yun. Nag-apply ako ng mga 10 o'clock ng gabi. Pagising ko mga more than 4 o'clock ng umaga, in the next day, nakita ko na you are a YouTuber na. So, grabe ang ngiti ko, oy. Kahit nasa banyo ako, naliligo. Grabe ang ngiti ko talaga. Kasi ang saya-saya ko dahil official YouTuber na. Maganda kasi kapag mayroon kang ginawa na naging success ba? 'Di ba? Saya-saya. Saya-saya talaga. Kahit sino na lang ang aking nakaharap, sinabihan ko na, monetize na ako. Ilang buwan? Before ako mag 1 year, nag-apply ako for monetization. Pero yung mga subs ko more than 1 month lang, nakuha ko talaga yung 1K subs. Tapos yung What's Our ko, kasi yan na naman ang ating struggle, di ba? Kung kailan natin mabuo yung dapat before 1 year, mabuo na natin yung 4K What's Ours. So, talaga, may sinalihan kasi kaming community. Yung community namin, malaking naitulong, pero give and take lang sana. Kaya lang, parang it's unfair kasi puyatan kami sa pag-attend sa live, pag-join sa live. Pero yung dapat sana may naibalik lang naman yung puyat, yung ilang oras na puyatan namin sa kanila. Pero wala mayroon silang pinangako na hindi sinunod, na pangako na napako, ganyan ba? Parang in short, walang word of honor. So yun, umalis kami sa community, namuni daw, pero pag ilang days na lagas na din yung mga subs. So kami naman nag-effort, nagbuo kami ng isang grupo, nagtulong-tulungan para lang buuin yung 1K subs para makapag-start na sa pag-live. Kasi, 'di ba, 1K subs, pwede ka na mag-live. So, yun. Struggle is life. Struggle is life.
Struggle talaga. Hindi mo naman makukuha ang isang bagay kung hindi ka mag-struggle eh. Hi, Ma'am Rakitera. Yes, hindi nila tumupad. Wala silang word of honor kasi pangako daw, nanalo kayo sa ruleta, ibigay namin yung kung anong napanalunan nyo. So, wala eh. Wala. Kaya, lately lang, in-stock namin sila. So, hindi na sila active. Hindi na sila active kasi mayroon sila sigurong pinangakuan in return sa monetary. Tapos, hindi nila naibigay. So, yun. Hindi na sila active ngayon sa YT World. Oo. Kasi naglalagas lang kasi yan kasi una-una yung ginagamit nila yung kanilang ninja. Tapos yung ninja kasi dapat mayroon kang laging ina-upload dyan. Active din yung mga ninja mo. So, isa yan sa mga problema ang paggamit ng ninja accounts. Ma-detect talaga na hindi active. So, nalagas siya. Mabuti ka pa nga eh. Naka 5 plus ka na, malaki na yung bahay mo. So, okay lang yon. Ako hindi ko ma-monitor kung sino yung mga nag-unsub. Hindi ko kasi busy naman kasi ako, hindi ako lagi ini-check yung mga kung sinong nagbibigay ng banana. Sa akin kasi pag nag-upload ako, mag-check ako ng aking dollars, yan lang. Pero parang nakikita ko na din na may isa na lagas, o hindi marami. So, okay lang yun. No worries. At saka dapat consistent ka mag-upload. Tapos, mayroon dyan pumapasok sa akin pag mayroon akong bagong upload, na-notice ko may malaking dumadagdag sa aking bahay. So, lagi ka lang mag-upload. Kahit na short lang. Ako, every other day nag-upload talaga ako. Tingnan mo dyan yung bahay ko, maliit lang yung bahay ko, pero yung mga videos ko, ang laki na. 700 plus na yata. 800 plus. Kano na ba?
Ako dati, akong ano sa'yo ha. Dating dikit ako sa'yo ha. Matagal na. Kahit na i-check mo dyan sa yung mga subs, nandyan ako. Ay, time check, 10 o'clock in the evening na. Thank you so much. Mag-end na po ako. Sis Jayan, thank you so much. It's me, Rakitera. Bell, support. Ma'am Chin. Yan ang aking mga kaberks. Sis Jaya. Boss G. Thank you. Yan. Sila ang aking mga kaberks. Rakiterang Bisdak. Lagi po ako nananalo ng banana po kay Sir Jun. Jun po, kaya po bigla laki bahay ko. Bye-bye po, ma'am. I love you. Sinong June? Sinong Sir June? Ingat din. It's me, Rakitera. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye, everyone.